Naipit lang. Shout out naman ako dyan sa mga kailunggo.
Jora, Ayoko, thumbs up. Salamat sa thumbs up. Hello. Hello.
May birthday ko ngayon na sa ano? Sa account ko. Oh, birthday mo. Sinil.
Busy pa, busy. Yan, maraming salamat, Lai.
Lole.
Kalau kami Lule, hai Lule, sip sip Lule, hai Lule. Yan ma yung aga.
Barit, barit. Mabilay.
Oo nga pala. Labas ng gabi. Hindi na pumapalo eh. Bakal. Bakal yun. Yung parang takot sinabi ko. Sabi yun sila. Ah, yung guys. Mawangin ko. Baka hindi ko yung yun, salamat. Harap na rin. Marami na sila sili. Yung model niya, ano? Model niya malamig. Grupo yan ang dito sa ito.
Ginagawa natin, tag-isa kaya sa 16. Ay, nagkalimot.
Shout out. Thank you, thank you.
Baba natin yan. Kita ka talaga sa grupo. Baba ka sa grupo.
Lalapon ako sa Pwede na brother. Picture na, picture.
Parang bisita, walang gamit. Hello guys!
You are goodbye guys.